Hello guys, malakas ang hangin. Ayan, nagdadancing ang mga trees. Para kang nandoon ka sa sa tabing ilog, yung sa kahoy, boses. Lumipad na yung damit ko, pati yung hinapay ko, ano na nangyari. Lipad ko. Ayan, lipad na, pati rin ako lumipad na. Ayan, lakas ng hangin dito. Ayan, malakas ang hangin. Strong wind. Wala namang ulan. Ano lang, mahangin lang siya. Mainit na mahangin, malamig. Hi guys! It's a sunny day, cold day. It's a cold sunny day. Wow! It's a beautiful. We are here and the plant trees in the where? Yeah. So this is the recurrent of the pero. Magtugway migiro. Magtugway migiro. It's a cold sunny day.